And now, it's time for SPG, as in Super Bacanern Secret File. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Beatrice. At ito, ang aking SPG, as in Super Bacanern Secret File. Nangyari ito ng medyo matagal na panahon na. Nakisleepover kaming magbabarkada sa bahay ng kaklase ko. Nakapwa ko naman babae. Pagdating namin sa bahay, lumamon talaga kami. Kasi ang sarap magluto ng mami niya. So natulog kami sa isang kwarto at maya-maya pa nadadama ko na para bang may gusto nang lumabas sa wet packs ko. Pero pinigilan ko. Todo-todo ang pagpipigil ko hanggang sa makatulog na ako. So pagkagising, almusal na. Kain uli. Maya-maya nararamdaman ko na naman ang pagninig sa kalamnan ko. And this time, inaksyonan ko na. Dumiretso ako sa banyo, sa kwarto ng kaklase ko, at ginawa ko na ang ritual. Kaso, nung akala ko, success na ako, pinipindot ko yung flash, sira. Tapos, ang ginawa ko, binuhos ko yung laman ng timba, pero ayaw pa rin lumubog. Binuhusan ko ulit, pero ayaw pa rin. Inulit ko ng inulit, pero walang nangyari. Kabadong-kabado ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Isip. Hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko. Siguro matagal-tagal na ako sa loob ng banyo nang biglang may kumatok sa pinto. At ang sabi, "Bes, bilisan mo." Wala na akong magawa. Pagbukas ko ng pinto, ayun na. Nandoon ang classmate ko na may-ari ng bahay. Sabi ko, "Best, ayaw." Tapos tumawa siya. At ang sabi niya, "Loka, barado yan. Dapat nagtanong ka muna sa akin. Sige, ayusin mo na yung gamit mo, ako na bahala dyan." So, sinunod ko siya. Nag-shower na ako doon sa isang banyo at nung pagbalik ko doon sa kwarto na yun kung saan nandoon ang banyong ayaw mag-flush ng inidoro, narinig ko yung lola niya at ang sabi nito, "Kay gandang babae pero parang pangmaton yung tae, ang baho." Nang biglang may sumagot na lalaki na, "Hayaan mo na, mamu, call of nature." Tapos sabay silang tumawa. Pagsilip ko, ang umaasikaso dun sa bomba ko, yung lola niya at yung kuya ng classmate ko na crush ko. Oh. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko nung time na yun. Akala ko okay naman na eh. Kasi hindi naman na ako nahihiya dun sa best ko. Pero dun sa kuya niya na crush ko, iyang-iya ako. Anyway, muli, itago niyo ako sa pangalang Beatrice para walang makaalam sa tunay kong pangalan dahil nakakahiya yung pangyayaring to. At ito, ang aking SPG, as in Super Bacanern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.